Abu ayam na pagunitan si wala sa tawhid sa sukun kita si na minggulalan tanong kaantang may paginta. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد mga babayani, mga pagaryani, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang iya kapaka tutulatan no sama kampat oras isa yang iya tanawa kagagawi na isa ini sumiyaga direkta no amala ako. Agi yang iya kaya pakadar patano sang kaya makambata kalilimot. Ayaw antap kano sa kaya pakatutuna tanong lagi di tanong di kasibanding ako taman apra o tanong o sabot tanong siku agamatan. Sabab sa umaya tanong sa uba kalo-kalo. Nami paginataw tanong sa agamatan. Sabab sa kagiang kanan na Islam. Agamatan na ginan mababaloy aliyagan tanong si sagiang kaya dunia. Di iinya kalalaman sa panalamat tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Agi yang kaya paganeron na inadin tanonian si sagi yang kaya dunia na si itanonian initasi ko mga manusia. Karena manariya budi kagagawa Allah inadin tanonian na si itanonian initati si siyang kaya maranaranap. Ibarat na si itanonian initati ko mga sidasi ko kaludan. Di na si ko maranaranap si sagi yang kaya dilupa. Tanudan tanong kaso Allah subhanahu wa ta'ala na sukiad na niya nakitano. Na kanabat kanurol piyang isi itanonian na kapiin si ko bilang ano mga manusia. Uwid na ukortan na iya mala agyang kaiaayak iya pakaturunan niya nakita no sang kaya dunia. Nasi itanon niyan inapad si isagyang kai. Abiluin niyan ating dusrabaw pagkabubayaan niyan, pipiyapian niyan akad niyan agyang kaya manusia. Mga uritang Allah na lupan ko kiyad na niyan nakita no ang manusia. Nasi itanon niyan siya kasimbuang kung mga lukas tano ang mga muslim. Si itanon niyan inapadsan kung mga muslim. Katawan kanu ang muslim na ayat kala iyan yarga si Allah subhanahu wa ta'ala. Nami alayhi sa hadith. La hadmud dunya aysar inda Allah min qatli muslimin bighairi haqqin. Mata'ana fi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Malabud si Allah so kagba o dunia. Kitang gasayag yang kaya dunia adi sa baaya matay akas salimbutan. Naso sa kataw ang manusia ang mapaparateya. Muslim, babayrantang ko kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sabab agyang ayak ya baloy tano ang Muslim. Na isay niya miya kalalapat tidman tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kalimu ini adilo na mito masa sa dunia. Limu ini adipantag atamak o din adipantag abulawan kadato nganinsa. Yuti sabab mga badami, amay kapmatanan na sa mga tao, mga Muslim na aya argairat, si Allah subhanahu wa ta'ala, na umani sa katawkiran, na malaiyarga si Allah adi sulangon-langon ami adi, kafir si isaging kaya dunia. Mapiapan sulangon-langon apagadin wala lagang sumepo sa ina duniyan. Ang mga tawada pamarakeya na timu-timu na malaiyarga si Allah sa sakataw ang mapaparakeya. Manusia ang mapapadalamun agiyang puto agama. Katawan kanunga sa Allah subhanahu wa ta'ala na ina dunia nagiyang kaya dunia na gusto langon-langon ang mapapadalamun. O pagluta na ulangit na gusto lupa. Lagi do alungan, lagi do bituon, suulan. So kapapakasambran niya na sa ikundo. Nagusto kapapakatuan niya kung mga lawasay, nagusto mga paridi. So katatagin niya sa sadasi kung mga kaludan. Na ayabuan tapsan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa isang kanan ina dunia. Ang mga say na sabab po siya kapag usaraon o manusia kapag butuan sa Muslim. Siya ko mga oras, ada malambo ang Muslim si sagiyang kaya dunia, na kanaba matag servisu alungan agus ulan ng kapagkas bangiran sang kanan asbangan.
Kena bermata getur gagi yang kaya kap sumber gagi yang kaya ni. Udi nak kenawat kelengan sudah seko kaludan kasih sama ta'ala pekiu Allah Subhanahu wa taala ku israfil. Agi yang kutu asur, yang kutu aburiu kapeki bangkit Allah Subhanahu wa taala agi yang kaya dunia. Sebab isang kutu akiada un mga tao ama papadala mo lagi ang kutu agama. So ay makna ini na sa mga tao ama paparatiya si Allah Subhanahu wa taala. So sa mga pagarian na siya buto tanong sa dunia na ay mababaloy. Anyawan niya na taman sa kaadnon o mga tao ay pagpagagama silang si ku agama. Na andun ni oras kalangan uli na kataman o mga tao ama papadala mo sa agama na miyaw maagyang kuto umur akang gubawan na si sagyang kaya dunia. Sagyang kaya dunia papakibangkitan niya no. Yuti sabab mga pagarian mga babayani. O pamakaibarat na ayakiad na rakatalo wala si sagyang kaya dunia. Na si itanunian initati. Si kubilangan ng mga tao ang mga mangungkir na sumu. Ada talo din buwataan o mga lukas tanong. Ay bali o kawiyag-uyag ang magatusrabi. Amay ka ba ay akurya nung nakasikisan sa taman. Ay bali o kapakakwa sa malakalato. Nakapakakwa sa malatamok. Amay ka ba ay akurya manusia sa isang kutwa kaburian. Nagyang kutwa kasikisan sa taman. Na maramdam man nagyang kanan akubur ka makaw maswalong anak yama. Na taman sa taman o inatanit yasa. Na maramdam sa salapis na ba din na pagkabagwi. Asumano siya ko kasi sa Allah Subhanahu wa taala na din aban niya nakapakadikla sa salawam. Dito sabab mga original Allah diyang kaya siya balay tanong ang Muslim sa kiadarakatan Allah Subhanahu wa taala na limu ini amya kalala sabab sa kaya as Muslim na may tusira ni bilangan ay kadakla tao iman to sa dunia. Ay kadakla ko na tao sa dunia iman to na sobra sa 5 kabilion na badal da palmeraw sa 1 kabilion sa bilangan ng mga Muslim. So ay mana ini na ukol tanwari mga pagari amalam kanua mga babayami ayakiya din rakatan wala sa iyang kaya dunia na si itanon yan inapadsan ko mga tao mga Muslim. Dito sabab kapakapambilang na tao tanong lagu kapakapalagun taman-tanong kakaya niya baloy tanong kuma na mga Muslim. So manusia mabaloy ang Muslim na ayang mababaloy atas tanggungan yan na sudin sulaw langwan ang manusia maada ko agama mapapadalam sa iyang kaya dunia. So kadang tanong Rabbul Alamin na ayaw yang sakiad na niyan kung manusia lagi ang kapakasimban yan. Ni aliyo Allah Subhanahu wa ta'ala sa Quran A'udhu billahi minash shaitanir rajim Ya ayuhan nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hay sa kanu mga manusia na simba niyo sukad na niyo ang yadin na kanu. Agum niya din kung mga tao niyo na niyo ang kanu makapanan sila. So sa motor yung mga pagarian na sukad ng kanu na ayaan tapian kulawan ang manusia ay nadiniyan sang kaya dunia. Mamiri kanu pun sa mamaranaw, sa mamagindanaw, sa matagalog, sa mabisaya. Mati ang tuladin itisus na bangisanan na din na amala anta pakiran wala arwa sa kabaliran ang mga tao at pangumunutan sa kabaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Beauty sabab apakailot sa panaguntaman o mga Muslim si sagyang kayamasa kakagi ada bayran nanay wa anabi isturun wala amiyawriyan kuriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam apakadululun si sagyang kaya mga tao ang makasisilay si kulala ng kawiyawiyag na suwala na ayabiran yan apakataros niyan kung galubak o mga Nabi na gusto mga Rasul nasa katanong ang mga Muslim nagiti sabab ay mabawali atas tanggungan tanong nagi ayam anakit begini taon tanong ko agama tanong nagugiyang kaya sa siyumpay tanong ko agama sisang kaya mga tao ayak at pagagamaan niran na salakaw agama beauty sabab mga pagarianin yang kaya lang ba akaw yung tanong si sagyang kaya dunia na si isa mataan na kailangan ng tanong ay sa iba't-ibat saan jaman ay okay kau suratan ng san kutitu apaka antakan ng Allah Subhanahu wa ta'ala. So kadang tanong Rabbul Alamin na idadin tanong yang sagyang kaya dunia na ini pakawit yan na rakatan lagi yang kaya agamatan. Dia isu agama ini gurisian. So langulangan aukit. Apangukitan o manusia so kapag ginataw niyan kaanya na matao lagi yang kuto. Ayam ana nakapagtigumpian yan si kudunia nakapagtigumpian yan si kualungan amori. So Allah Subhanahu wa ta'ala na diyang kaya siad na niya si sagyang kaya agama na
Ayat kabayan na pala yung din nakapagagamas ulang-ulangan abitun sa manusia. Sa kanal aba ayat sarat na sa mga kawasak na ayat kapagagamayran na lansiran ang buloy ang mga tao ang mga marmar. Uli na sa mga marmar na lansiran ang buloy ang mga kawasak. So Allah subhanahu wa ta'ala na iniguris yan. So lalan pagukitan o mga kawasa, aansira ng buloy ang mga kawasa asi kung kapakandidinan sa anong anak yama na mga kawasa apakapangay ang gumayan wala sa sagiyang kutas surga yan. Ang may niya ay iniguris yan. Agiyang kutwalalan pagukitan o mga miskin, kaasar ukitan nila na mga miskin siran asi kung kapakataling umayran sa anong amawri na ikurmat kiran wala subhanahu wa ta'ala agiyang kutas surga yan. Kasabab si isang kutwa, kiyaw kitiran siyang kutwalalan, iniguris o agama apagukitan o mga tao ang mga miskin. Diyan kaya agama tanong na kanaba ay sarap, akapagagama o mga dato, nakadan sila na sa kadato. Iniguris o agama sulalan apagukitan o mga dato, na asar amo kito sila nun, nagkabalik sila ang mga dato, kasi kung kapakataling umayran sa anong namori, nagyang ko to, imbugay kira wala, nagyang ko to, kasurot aniran sa taman. Miel tanong lagu, miya ba tiya tanong susutulan? San kunin o na ang tanong mga tao, miya makapas, diyan Allah subhanahu wa ta'ala sa kadato. Lagi o Umar ibn al-Khattab, asis sagiyang kuto masanyan, na sa kanyan din iisa amala apangawid si isa padyan. Sa kanyan din iisa amala apangawid si isa padyan. Miyalay pan, asis ko mabasaloy, na ayamin minus na makaisan yan masiro agiyang kutolay. Pupinuri man na niya nagyang kuta mawalay ka o adun mawalay at taka sa uli na awid ka nagyang kuta tauron. Alabat sa ayam anak ububadun din siran kaubupan siku awid akaliran. So Umar ibn al-Khattab na tama si isang kuto ang mga lalan. Nasisiya pa niyan sabab sa sanggilan niya sa ubud na adna midulasun aong taudi na mga binatang. Sa taman sa Umar ibn al-Khattab na si isang kuto wakya balin yan. Khalifatu Rasulillah, Amirul Mu'minin na miyangumba, miyaminaningan. Sabab sang kutuwa diyon kasataruto pisaturo, nagudi katarutupan sa kumana panganang kanan. Si sabab sang kutuwa kasaso ko duwinian, si sagiyang kutuwa pagtaon niya. Miya kaysa nagyang kuto, akadin o Umar ibn al-Khattab, na miyan mo sa mga atay akambi, na initindi na piya na inanatiyang Umar ibn al-Khattab. Sa ayat Peter yan na hay Umar, hay Amirul Mu'minin, miyatid na iyatigin man na inaging kadin matatayo sa kapagkanaka. Nakatiyatigin man na iso panganang kanap kirarabarakan. Miyatid na iyakapagpunin mo ako ngatiyan na sabab siya kagi bingga matatayo sa kapagkanaka, na pitiya ka pakan kayo niya tigin man ka o baka makakan. Tungan na ikad na siya tigin man na iyam yaluwat. So sabab roon na ayasiyo wa Amirul Mu'minin na inisumagi na diyan ko tapangan ng kapag. Sa ayat pero yan na hay Umar, hay Amirul Mu'minin na ando man na tigin man ka karawang kasikuman. Kapag adilagang kawang siku bakaranata, amaya tigin kad na matawang sikon datuan ka, ataw ada makakansang kaya lagi dan kaya panganangkan pagnatan ka. So Amirul Mu'minin alam niyan din marami ba niya napakadilaga sa bakarangan lagi ang kuto ang mga piti panganangkan. Ini pagalabato lagi ang kuto akadimian. Si sabab si sagyang kuto pangalian sa ubod pagkapi ayog yan na kamamaraan ayog yan kuto pagtaw niya. Sa tamasa kanabas kaniyam. Kasi sagyang kuto tunay na kaya pamalampak o kadato Islam na ayam niya baloy atakasa na datoon ang mga sahab o pangarasang kutwa kadato nasisagyan kutwa kaya pakakinanglan akin sa mabaloy ang gobernadorinan na ayam niya pili Umar ibn al-Khattab nagyang kutwa sa kataw as sahabi as Sa'id ibn Amir al-Jumahi na piyak isuwa niya nagyang kutwa sa kataw as sahabi inangin na sisang kutwa oras na gupan na kiyawin. Nakagiamang kaumaw ng utas sa katawa sa habib. Napitero yan o. Aiman tuwag at sige naman na inam. Buloy na kan sa kaawali. Buloy na kan sa kaagobernador sa isahin. Ay ini simbagagiyang kutuwa sa katawa sa habib Rasul sallallahu alaihi wasallam. Natigay na hay Umar. Dito bisari at sige nakapalikarakan. Katawan na kari at sige naman na yagiyang ka na nakadato. Naatas tanggungan na nan. Na uli na lumito na sa tarotot o pagkadato na miyak kang kalun, suka pa ka naraka.
Na ayasyo Umar ibn Khattab na miya kasagad niya tatak agyang kutalo yan. Nasisagyang kutwa kaya pakasagad yan. Na picture yan ay mga pagarikwat sige naman ay na kanudin niyo. Kanaba kanarkano piyangan ni isa kan imabaloy anak ko dayo amiril mu'minin. Kasi isa mataan na init tagliura ka na isa piyakit po ni ura ka nagyan kaya kadat. Aw nakagiriya sige naman na iyong pamana. Kelandingan ko sa ikunarakajahan ng nadiya ko nila ng pagugupan. Magiw ko kaya sige na sa dinas. Sigilang mo sa kasayang baloy na ka na gobernador. Si Isahin. Punro mga pagariya. Nabigan niyan sa isa kapuntir. Dirham dito'y kibaloy agasto niyan sa taman sa katatabuin si Isahin. Sabab pro nakagiyama ka masih isang kutwa darapayan at picture yan isang kutwa darudupayan. Panini mo ka tigin naman ay kasa kanina baloy gobernador si Isahin. Nasunod so kaya nagaw lagi ang kutwa ba namiyakan jopay. Sa tigin na kalabi sa tigin no baka alang-alang ang mama kamapiyak ang mama. Adna tigin na mababaloy ang mapulututa sa kasungutan si Isahin. Na iya ini simbag o Said ibn Amir na tigyan apiak awida o Umar sa isa kapuntir dirham. Sabab pro nagyang utwa niya bayabay agyang utwa bay. Na paagan ka sa kagi makaw masiran sa Isahin. Makatarot siran sa isagyang utwa walay at itibabaan apakabalingan ng gobernador. Na aya ini mo sa nagyang utwa bay siya ko darulupa yan na tigyan. Darulupa ang natigyan nagyang kaya pirak at yake peluturo ta Umar. Na ayak musawira na tigyan na bagiinta sa talubog. So sa bagiin na tigyan na ipamamasaan na sa mga layar ang bitter. Para hindi asusulot na na pilimboy ako sa giyang kaabandagan. Na anak ko tigyan na matatandog sa kanang pa ka. Sa kanso prinsi sa karmo gobernador. So at tigyan na sa ikadulo bagi. Na baluin ta tigyan naman na iabot ta. Sa taman sa katatagot sa isaging ayasin. So at tigyan sa ikatulong bagi. Na ibigay ta sa mapasang padagang kaswati kayo sa pagkalaban niya na dito imabubaloy adik tadi ay makna na mapananamukan. So sa mapro na aya si Said ibn Amir na sige na makyaw nanan. Uwi da sige na aya pamikiran na nun na awidang ubod na sa padiyan. Kaubod na matula ka na mapasangikan digang. Kada na yung anak padagang na ibigay ka nun sa makay sa isa. Makay sa isa na sige naman ay maruling na niya kalalaan niya kwa ta'ala ba. Anak sige na way makyaw nanan. Sama pro na inawida niyan, nakagiyam na ka masisapad yan. Natiyalwan niya sa mga tao sisapad yan. Sa ayat kitiro yang girana sa kanso, Said ibn Amir, Tendu, o Umar ibn al-Khattab, gobernador ng isagin rayon. Nasad na tigin naman ay sa miskin rakano, abo mga pukara, mga marmar, na ubay siya. Kaada tigin naman ay aawida na kan, kaya pelutulakan Umar, na imbugay ka na tigin na sadaga ko sa kanduri akan dun sa kaya baluyakan. Ayamaan na gobernador yun. Adin yung ipuno na nuksikulaw-lawan awid akaliw. Sa ginadmin baluy na kan akanduri akan sa ayamaan na ayadin lalari sunur mapyad adi talog ikapakan tituluna. Pagkaganon ta sa miyaling, nalilikod niya na baro kaniyan. Na iniisi uni karong maniyan, manto na ilikid iniyan sa isagyan ko tapirak. Na ay inisimbugyan na ayat tigyan na miyat na napadagang. Napadagang na tigyan, ayat pagkalabaw salad na pito gatos. Ayat pagkalabaw salad na pito gatos. Na miya baya-baya agyang ko sa kataw ba. Malo di manutok karang-karang. Singa ko si isang ko to kinibulog. Agyang ko to apakabubalingin ang isahin. Taman sa miyan nga nagyang ko to mabubaloy abot ko siran sa isaw na itindiran. Na titiro ang kutaba isi ko Said ibn Amir. Sige na sunga kon si isang kuto di gan nakasang kuto perakta. Nagukaw na sige naman ay panganisay pamamasaan na kami lang natigil suari na apagumbo ilan na ruto. Natigil na nino ka makita. Na pimapita. Ay kabad na riya tungguan yan. So sabab po na miya kasi patagin mo tabay sa tiyan. Aan ko na bisi inikid ang kasang kuto perak. Na ay ini sumbag ko Said ibn Amir. Natigil na para din kay Lima ibnu. Nasa isa mataan na tinggas tuwa kay salalang ko Allah. Sa inin bagay ka na sadak ako. Sana ko mga tao kapipiluan. Na inuan sige naman yan sa katay karar din. Kagi nga iakal yung bibita sa saging kay dunia na sagadain. Di mo imati ng ginatan saging kay dunia na para mapananamukan ta sige sa taman. Na init pa kawita ka na sige naman ay kubang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayas yung agyang kutabay na may maliwsa. Taman sa gumiro. Sa ayat itiro yan na ino, ugigiraw ko igina ni Kidi ang asaling atira, kapalan niya panangabis. Natin mo at tigil sa kanya at yung tigil nung kada na po na may kapamamasaan sa mga igagamakan.
Si sagyang kutua kapung guro kagyang kutabay. Na hindi payo-payoan ko Sa'id ibn Amir. Na din yan din nagtatayuan. Na si sagyang kutua pamanang yatid na din yan hindi ka sa tayo-tayo Na ayat Fir'aun o Sa'id ibn Amir. Si sagyang kutua lakbin sa Arabic. Ta'alamina inna li ashabun sabaquni ila Allah. Fala uridu an anharifa an tariqihim walau kana li ad-dunya wa ma fiha. Bangkat tingin dikatakan amat an asakan na adin ama abu layo akan amayaw na siran din si ikwallah. Dito tingin si Rasulullah. Dito tingin naman ay sa Abu Bakar. Dito tingin naman ay sa mga mga sahabi iman ito na sisiran matatagong kusiringan wallah subhanahu wa ta'ala. Nabiyak na tingin naman ay kiraw. Iba kumakasilay sang kulala na inukita nila. Sa mapiyag pariba akan din makuha sa dunia o gusto mapapadalang sa iku dunia. Yung nga tingin naman ay katawan. Nasusurwa akan na dun sa mga darudupo akan na mga midadari. Sumusus sa balasang kuto apaladiran. Makarungo siya sa dunia. Nakatayawan niya sa dunia. Nagulid na subang sualungan agus ulan. Kasi sanaan dun ito apalitaan ang makabugay sa maliwanag sa isang kaadinya. Siya tingin na sa mataan na diya ka nakiraw. Baka nasumbali aso kabayaran kasabab ko kapagunutiakan ko kabaya ka. Ugay na tingin na sakan nakiraw ka. Asumbali na ka na so kabaya ka. Sasabab mo siya ko kabayaran. Sa atigil naman ay napiyang makan sa kana, pagkababayaan na kan sa kabay. Matatago ka ko puso akan. Uway na tigil naman ay naamay ka ba, sala ka, akapit ka. Kabag pakasira, tigil naman ay sisaging kahit hindi ka kan, na pamili ka. O anday tumulo karakan. Agugiyang kanan akapit ka, tindi ka, naamay ka ba, ay tumulo ka nagiyang kanan at tindi ka. Nasa ka na tigil na rin parad mo ko, sa kapulada ko ka tigil siya, kainakaagos siya maka. Kaso sa tigil na diya ka na panggulaulaan, iba ay mababali, adaro rupa akan nabai. Aya makukuron ko puso yan na sumubayan si ko dunia. Na ayan niya so agyang kutabain na niya panisinya na diyang kutaloya. Na niya lino na diyang kutwa kapis sudu-suduon sa tigil. Ay tumu na tumuungkos ka. Na tigil na kagi at tumu na kung ka. Nakapadi-padi ka po na pwesyonon kasi ko kabayakan siya. Tama naman mo sa kabayakan. Na masusong ka din so kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Tama na rin mga pagariya sa adna sa kataw ang mga asiyong Umar ibn al-Khattab. Apya kasang sa hims. Isurot yan. So bilangan o mga tao, mga ngaran o mga tao ang mga marmar sa hims. Na aya di rin sa lakaw apya kamamasan aya pagampagalay ang ngaran. Ami surat ang utas sa kataw mama. Nasa Sa'id ibn Amir. Surin so gobierno rin idin pagunaan amiskin isaging utadar pa katatag. Nakagiri mga pagariya ami masih ko Umar. Nasudun so kiabat si Umar sa isagyang kutu asurat. Mga ngaran ng mga tao ang mga pubri. Niyabat si ayan aya pagampagalay a pubri ang sa suraton. Nasa gobierno durian. Na miyatat ta kadin alu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sa taman sa piyatayan ang utas sa kataw mama. Na piya ka idiyang man sa isa ka puntir adirham. Nakagi ami panig sang kutu awalay Sa'id ibn Amir. Ato kawan nila dito na pirak. Na ayam niya so ayan. Na miyak agurok. Nasok kaya ni darun paen sa miyak agurok na tiyan. Ay Sa'id na inukay ni pagpakagurok. Antun at tigin naman ay inyaso abamiyatay so amiril mu'minin. Tigin na da, uwi na tigin naman ay. Lagi ang kaya miniguro ka kan nasubrak sa bamiyatay so amiril mu'minin. Tigin na antun na inyo law, labat tigin naman ay niyamatay sa mga Muslim. So at tigin sa mga tao. Apot pula lang sa tumuan labas sila na niyamatay. Tigin na di, uwi lagi kaya awid akalakanat. Mas malap na digyan ko to pamana ba mamatay sa mga tao at puna lang sa semua. Tigin na na ulo. Na tigin as dunia na miyak apanik sa giyang kayawalay ta. Na ipagkawalakan uban niyang bulan na kabila sa isu kapagan. Tigin na. Tigin ilayang kaman nagyang kanan apuntir kama ko pano adirham. Nakagaya sabab sa giyang ko tabai. Na miyak apwesyon si ko Sa'id ibn Amir. Nagyang ko to at tigin asalin sa kabayakan naman. Na ni pwesyon takor ka. Na diyan ko to miyak tigin ko Sa'id ibn Amir. Natiyan abatad na ipakabitan si walungan amawri. Aantar umapananamukan. Nagyan ko ta inibrenium man si sapad yan. Si sabilillah. Dito sama pa rin mga pagay. Agyan kaya agama. Na agama ini. Inigulis yan sulalan at parupitan o mga manusia. O diyan kasunod at sisagin kaya bilangan o kawiyag miyusang kaya dunia. Anilan mato nagyan ko to ayamana. Na lim o Allah subhanahu wa ta'ala kapakataling umayran si isalungan amawri. Diyan kanan ang mga sahaba, mga tao amiyong antan. Na mga tawanan amiyang sarilan sa tarutok so kawiyag migiran. Sa siran inusap isagiyang kutuwa ang ana na panabong kamaniran.
o di lang di kapangambuan sa lupiran kung katugaliran sa isalungan amori. Mga kubayan ng mga pagarian ng iman to, napamamuluan ni man to akapundulaga talo sa isaging kaakawiyang wibitalo. So kada kalan rakatalo na miya kadungko. Niyaw na siran dun sa giyang kota mga pakuburan. Na di taliran sa manya di siya tagudaraan. Di taliran di panay na yun kasi yung talo siran. Uwi, na di din dua-dua. Napakumatalo sa giyang kota kiyawang aniran. Sa di talo kataon wantun auras naguanton agaw inaguanton na aulanulan. Na dito sa bapaya pato sa rakatalo na umanisa. Na ubod siya sana-sana. Ubabagay sa may tuwa lugar. Sabab sa kagiyagyan kaya kauyag yung tanol makaisay-say ni makasagad. Nagupo na din niya ito. Nakaabalagid kung ay maana na kasetor uli na kambas kita bulunganisan anay no kamamulikan. Uli na lagi na diyan ko to akasuong sa yung kulaparang. Agu po nung di kasuudi na pagsuon. Umpi ang managpiruman sa taman sa kasuudan nun. Nakagiyagyan kaya kauyag-uyag. Nagupo na imaribat. Akapantagan ay maana na makapaling masok kapatay na di din kaparong iba kapirumanin. Adi kaparong iba tanong buwataan mga lokos tanong kuruman. Umur tanong na mapamagitong tanong Ethiopia. Mapamagitong tanong Ethiopia. Diyan kanan ang mga padagang na ino-inag na diyan kanan ang mga kalkulitor. Ang kiran di dalayon makapamagitong. Kaagi amay kaso padagang na di magitong. Na ayat sesuai yan, na kekanan lagi ang utalaban niya na tamasang sa kapital yan na suntukan yan. Uy. Mapiyagyan ka na ang mga paribasok, mga pagalapakan. Nagupuan mariwas sa diyang kuta itong aniran na kibinasaan na diyang kutuwa yung mana na babasok ayran. So mapiyan ito na ipagpilin ito sa sagyang kadunia na andit ni kalairo sa itungan na niyadi na sa agyang kuto akakadmanin agalabok. Na ayagda iyo agyang kayo pama nakapagantap tanong sa isalungan amori aginan ipitaman tamanan amargad udi na mailot kapalangan ni ron sa palaguntawan ng manusia sabab sa kaging makasagad. So Umar ibn al-Khattab na miyasir yan nagyang kutuwa tigyan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Pamagitungan niyo dahil na ginawa niyo kung ano dahil kanukuhan kapamagitungan. So Allah subhanahu wa ta'ala na ayalimo yan nakita noon ay ipon din kumasa asya baligir katano. Na dan yan nakatano din napakilipati sulango-lango lang yang galabak katano akadustaan. Lagu sulango-lango lang yang galabak katano aamal ang mga pipya. Na anda sabab na antanod imapakatitimbang antanod imapamagitong o andon miraramig so kaya pagamal tanong siya kuno amal amarata anta kasi ko amal amapya ginawang kamu pagarik ginawang kamu mabay kulay nakatawan na ka o andami niramig sumilabak ka ipo na sang utama sa kaya maligir ka nakatawan na ka man sumiyang galabak ka amapya sumiyang galabak ka amarata na ayapatot na sumalo siya na patpakasunggay sa 5 minutos, 5 minutos, ko uman salungan, na di niya nun di maparagurugod. Agiyan ko to, miya pagamalian, tatakasan niya nun doon miraramig, na amay kabay barat na aya, ay tungan niya nun na miraramig sa agiyan ko to, miyang galabok yan, di mapya, na ako na ginawa niya na rin mga pagariya, na tubat na dun gagawin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaubo din mga kaumasok kapatay, na masinggot yan, agiyan ko to, kawiyag-wiyag yan, na di nun kapariwapan makatubat, sumano siya sa agiyan ko to, oriyan ko kapatay niya. Timbangan yun na tigumar, so mga amaliyo, kulir ka na pa nakatimbang. Nagyuti sa bapa, umanis sa kitano, napakailot na panaguntaman, pakalangan sa iba't-ibat, patabalong. Si sagiang kayaw pa nga, nakapulitungan ng sagiang kaya kawiyag-wiyagyan mo. Siya. Udi na magas sa agiang kaya, amakampatakapagilataw sa sagiang kaya dunia. Uwi dari mga pagarian na may kamakay, itong Ethiopia, sumano siya, nagu makailot sa panaguntaman sa dinya hindi ka pakasumikal sa amalian amapya nasi ko kapakatugalin yan si ko alungan amori na kanabang bubamatag isang giburagun duwang giburagun kawiyag-uyagin at kiyong pianya nakaayag na kawiyag-uyagin at kiyong pianya nagyang kutat panitya sa akapaginataw so mga tao si isa alungan amori napakapaginataw sila wala na din nakapatay sa taman beauty sabab mga pangarya diyan kaya kauyag yung tanong na inibigay na katanong wala kapasadan. Asa din sa mga tao amas watong wala sa tarotop aron kapantag ya kapatay na inibigay ron Allah subhanahu wa ta'ala yung kuta kapag ginataw sa kapipi ginawa sa taman. Padong man sa mga tao kapantagan kapatay. Pagkiraran ito ng Allah makaliliw so kauyag agamasi ko kapag ginataw niyan na mapiapan ayat tamok yan na langon-langon yan masipun ng kaya tamok sa dunia. Mapiapan ayak ada to na langon na kada to sa saging kay dunia na palenen dunia sulot. Na amay kakapantagan na kapatay ada si koloma na miyatang kad apa kadarwan wala lag six an wallah subhanahu wa ta'ala.
Giti sabab mga babayani, mga pagaryani, giyang kaya lamba akaw yung tanong. Na kailangan ng tanong sa panaguntaman, kakagiya auman tanong na iguminawa. Nakatupudan sa mga umor tanong. Uman din na imapita na makarani sukak kabalong mga darudupa. Uman din na imapita na makarani sukak kabalong mga wata. Makarani sukak kabalong natin kawasa ko kakawasaan niya na rin mga pagarya. Nagumakarani sukak kabalong natin datusan ko kadatu yan. Uman mapita na makarani sukak pakapunggagan nata. Ututungan na nagusisiringan na. Uman mapita na makarani agiyang kutuwa yung maana nakapakapaglabalag mga tao at yung ginawa ito. Pagpakarani tanong sa isagiyang kutakubutan. Naginan ipitumanan amala awidakan. Agyang kanan awidakan sa isa anungan amawri. Kakagi-aginan na sugo iyang ganatan umano siya. So mga dadasgiyan na gusto mga watayan. Agus sudarudupa yan. Aring tangi upuso yan. Gina na sugo iya kaway sa unwallah subhanahu wa ta'ala kumapumbuta din umano siya. May aluin yan. Sa Quran. Ba'da a'udhu billahi minas shaitanir rajim. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Siku anuman apalaguyan o tao so pagarin yan. Bupalaguyan yan sa ina yan, agus suama yan. Ganatan yan sa mga wata yan, agus kularudupa yan. Uman isakiran na adin abutad ang makatatambangon. So ayamanan yan na uman isa na din yan din mapanagutiap sa padir. Diyan ko to amaman na din yan mapanagutiap siya mayan abusin na yan. Din yan mapanagutiap si Darudu pa yan abusin mga wata yan. Ayap na rin sa upaman ang mga lulot yan na kanyang panmapanagutiap. Uman isa na ilalewa kalak. Uman isa na masasambulera kailan yan sa isa langit. Ilalewa kalak agyan ko tapos yan sabang sisagyan ko to akarga nagyan ko to ang punggulaw lang. Mga babayan ni Manu yung managkarang-karang nagyan ko to kumana kapag asagad sa karumasya ng mga tao sa anungan na kiamat. Kisagiyang uta kaplim-lim muda kira ng wallah. Na imbuba wala agiyang uto anungan na ayakawatan niya sisagiyang kay abanang. Na sarangaw at tuturo. Udi nakasubaraan sa sarangaw. Na lango-lango na ating umano siya na pala-pala din ituga. Na tuman agiyang uto ating yan na ayad na kububus ama pagating yan na sudin na surubo yan. Na tuman surubo yan na ayad na amalalag na sudin na suotak yan. Na tuman na sa otak na ayad na tuba, na sudin sa sapyan, na sampi ang manuwala ka sa lakaw alawas. Nagyutod ni masusu, agibo agiyang utak ako kumakiran. Nagyang utak mga tao, na palapalay din sa sanewan yan, palapalay din nating galawas. Gyuto suminisagad o Aisha radiyallahu anha, amya kaysa. Napaka-ulo na niyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bubunian. Pupulingutuan niyan sa Rasulullah sa taman sarong din siya paturog. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang utwa kaya kadman o Aisha so anuan akyama na sabab sa agi-agil to sa mga tao ay pag-umbasay ay karon mga pusiran na awidakan sigo apakataliw mayran sa anuan akyama na minirusu agiyang utwa o Aisha radiyallahu anha sa sinimiya katana sigo bias Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayadan kaya sababan sa kaya pa kanang Rasulullah nasa dun so kaya pa kanaw niya nagyang utay ni siyan ko Aisha radiyallahu anha o antun iminigul okya na ay inisumbago o Aisha na tigil na kay Rasulullah kaya talman na kami sualungan amor niya turo ka asulangulangan o mga tao na palapalay din baka tindigin wala sa alungan na kiyama sa palapalay din sa niyawan niya yuhsarun nasi yawm al-qiyamati huffatan urratan gullan timu-timuun wala sulangulangan o mga tao na palay din sa newan niya, palapalay din sa nila, na ayam niya so Aisha radiyallahu anha, nagyuto Fir'aun, ayaman na sulo yan naman sinemuran, marabis na bigyan ko tuwa tampalin at, na ayam niya so yan na tigyan na an-nisa wa ar-rijalu yang zuru ba'duhum ila ba'd, anto nabda tigyan ikaw laula, sumama agud sumubay na umanisa na may ilay niyan din sa padiyan. Anto na tigyan niya so amya mga bait, ketalandian kami, na ayam yatiru Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah al-amru yawmaidin asaddu min ayyan zura ba'duhum ila ba'd ay Aisyah at tigil naman ay nagyang kutama panggulaw laro amargo na di mapalagutiap o isa supdin sa banyang panmasiri kauman isa at tigil naman ay na sumasagad sa kangat uman isa na sumasagad sa kamutuan uman isa na sumasagad sa karumasayan
Yuti sabab asu mga sabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasi sagiang kutuan laga dayo kaya paginatayran na palapalairan dan inusar sa pantas alungan amawrin. Sabab sa kaya samutan niran sa mga tao. Maka maginataw makapasi ko agama. Nagyang utak kapakaman yan sa isa alungan amawrin na kanabagkurami. Adin ang mga tao asay ko kapakaman yan sa alungan amawrin. Napakidulugwan la si sagiang kutuan na rakayan. Napagalaw na giyang kutuan mga malaikat ang mga rantay. Agong mga pakal. Pagalaw niran pan ang mga zikar na putaw alumalangga. Pagalaw niran ang mga panganangkan azakom. Pagalaw niran ang panginginuman ang mga dana. Agugiyang kutu aig aayak kayo niya na soberapan sang kutapyo nag-atumbaga. Naalaw niran na giyang kutu mga tao. Na pararantay nila na giyang kutu mga tao. Sa kanaba matag na ayamana na ekibid. Kaayak aparantay si isa giyang kutu mga tao na isukir sa nosira na pakambutan sa isang ariran. Giyang kutuarantay na ayak araw yan na 70 kahasta. So Jibril alaihi salam na miya kay sana sumiyong ko Rasul sallallahu alaihi wasallam apang gurok. Pitero Rasulullah alaihi Jibril na inukay ni pagpakagurok. Na ayak pitero Jibril alaihi salam na siya na puna ko siya ko naraka. Na nilaya ka na sa mga rantay at tatagun ko naraka ay kipiyakap ko mga tao ang matay ang mga darwa kada makasubat. Gibuti na giyang kutuas saglangon. Sisagiang ko pa mga rantay ay sukir ko mga tao. Na upama kabod ni betad si ko palaw. Law hudi ala jabalin la jabal jabal. O may betad sagiang ko pa malapalaw sang kayo ni anamato na lagiyang ko pa palaw sabab sagiang ko pa kayo niyan. Peto pulo kahos sa akaraw agiyang ko rantay. Lagiyang ko pa umanis saglangon. Na umi betad ko malapalaw rin mga pagariya mga bubayani. Nakito na lagiyang ko pa palaw na ay gada ka amay kasi isukir sagiang ko ta manusia. Subhanallah. Nagiti sa bapas sa mga sabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko ito kapipikiran, kumarang na mapanggulaw na sa alungan na mauri. Nakialipat taniran. Suka palambog na gukialipat taniran, sukakan sa mga pipiya, mga kapyal o mga pangalang kanari, mga pagariya. Gibuang ko ito manisatiman apatong. Mga sangkalit. Na upamakaboy ng libetad si Sagiang kaya lupa. Nakulubo niya lagi ang kaya lupa sa taman sa bukaw masisagiang utay kapitulapis alupa si Sagiang uta kayo niya. Na ipikluto Sagiang uta mga tao ako matay ano ulis o agama. Gibuag yang uta mga jitar ang mga putaw si isa naraka. Na ayakawa sa Jibril alaihi salam. Law anna sawba min siyabi ahli nari ulika ma bayna as-sama'i wal ard. Lama man fil ardi min shiddati harriha wa nitanirihiha. Sa timang buobang kala o mga tao kunaraka, ang mabitin o paglatan langit ang sulupa, na magisubisil sulang lang na kaadaan sa dunia. Sabab ko kayo niyan ang biyang kutwa kaduyan. Nagito'y kubaloy ang ditar na pakisulot o mga malaika sa isang kuta mga tao ang miyagin na tao ang miya papaskiran sa agama. Ay guna o gano'n siya miyagin na tao. Siya ko sulad umiyak ang magatos ragun. Dayaan niya na sulayaan na kadato yan na sukadato. Amay kabayak nuri ang sagyang kutwa kawiyag-wiyagyan. Nakasig saan sa taman na tuwa bala munggat. Kami at tangkad adaban yan sa kwalungan ng mga. Adin ang mga tao, aaya isig sa kilan o mga malaika, napagpakikang kilan nagyang kutwa kayo al-jakum, miyali sa Quran, ba'da a'udhu billahi minas shaitanir rajim, inna sajaratal zakum ta'amul asim, kalmuhli yaghli fil butun, kagallil hamim. Mataan at sigwala agyan kaya kayo al-jakum. Napangalan ka na yung mga tao, ang mga baradusan, ang mga darwa ka mga tao. Lagi na sige naman ay, o tiyonag at tumbaga at pandili, sikot yan ang mga tao at makakanunwa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko to kayo ang sakum na panakan. Lagi kun o mga ulwa saitan, kaannaha ru'uso sayatin. Lagi kun o mga ulwa saitan ang mga panakan. Na andid ni kakanaw lagi ang kuta mga tao. Na mamangis surok sa diyang kaya bakarangiran. Na andid ni kisurok yan nun. Na lino niran na dinan nagkalino. Na guwa niran na dinan nagkagua. Na ayamas siran na makatatampulilid siran. Makadula siran, makasisalim patos siran kadilan nun na ayaman na nagkagua. Na uman makatanas sa diyang kuta pisumbu niran na diyang kuta igyan. Na imbubadwag yung kuta mga tiyaniran. Sabab sa diyang kuta kayo niyan.
Sisagian ko tuwa kasus wagikiran. Na mapikirilan. Aso kasisiran sa dunia na igra kaya sa Allah sila nakasuntuk ni Ranay. Nagiti kapkedayanon. Nagumuraw siran sa sangkiburagu. Siya kapag pumanganiran sa iyo. Nagyutupan. Kapakinatan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pag-inom nila. Nialisi sa suratul Kahf. وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. Amay ka mga nisiran sa inuman. Napakainuman namin siran at tigwala sa ig aplikab ulit teman-teman sukayaw niya. Asubra pa na sangkot at tiunag at tumbaga. Na andid ni kayo na mayroon kakagyata tangalan sa giyang kuto apo tawa pulangga. Na andid ni kiubay niran kung mga parasiran asenggo paniran. Na matunag sulang-ulangwan asapo kung mga parasiran. Na andid ni kapakasulad yung sangkot ang mga tiyaniran. Na mga rardu. Fakat taat ang mga ahum. Mga rardu tagi ang kuto mga tinairan. Na ayamaso agi ang kuto mga tao na makagulog siran. Sa makapamangisiran si Allah. Sa katangguan siran, uranan siran. Nasang kiburagun mga pagarian, nagumura kag yung kuto mga tao. Nasigo kaganap ko ikasang kiburagun. Umanis salungan roon na sang kiburagun at timbangyan sa dunia. Nagyang kuto may lera na dumat malangit. Na tigiran tigiran at tiyari masok panganitan ng kapakauranan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dilo na sa lakaw na aya makapon sa langit. Nagyang kuto mga wato. Pito man na nagyang kuto kayaw niya na andit ni kapakapanayan sa kuto mga umbulong-bulong niran. Na lumambas isaging mga korikudiran. Nagyang kuto makaguro ko siran sa mapamangniran si ko mga malaika. Kaya mga malaika, napanganian niyo kami kung kadna nami. Malo kami na sige naman pakadikid-dikid sa salungam mo. Na ayamaswa na sisayin mo ta apong gulaw kaya na sang kibula mo pumanlago silang bumasimbot. Qalaq sa'u fiha wala tukallimun. Tatar kanusan. Kikip pa sa kanusaw ba kanu dipiro. Nagyang utadid na makatiro kira. Na anda sa bati ay mana di tanusigi paluid na kalari mga pagari ang gusto ng mga bubayan. Kana ubamay ka makawasan sa manusia na ba niya na mapuli. Kana ba niya nakapugapulay. Akapakan dudiyan si kupamana dunia kaan makapagaman sa amal amapiya ka din ka paru mga pagariya. Dito sa bapaw paman nakapakailo ka tanong sa palagun taman. Kakapusap-pusan din na iya kawiyaguyot. Dito sa bapaw paman nakapakailo ka tanong sa palagun taman. Kakapusap-pusan din na iya kawiyaguyot. Diyang kaya lambon. Nalimu ay wala amiya kalalakay na o. Di niya nakapanoy ipaking silubak. Ay maana nakalain niya nakita niya kapakapanganitan noon sa rilakaan tanusan di katag. So wala na ayapasin. Akapakalala na tanin ko mga umurtanong. Na ubakalo-kalo na makasubat tanong. Asarabu di tanong yan badan na isagiyang kuto anuan agyam. Ay maso agyang kuto mga tao. Nagyang kuto gumuro ako sirang paman sa sigiran. Kaya kadna namin napakauran ni kami kakaiman to na tungan ay kami. Miyag agro sa maya. Nagyang kuto asal ko kaganap yan asang gimulagong na may lairang pamaladumat kumaging kanang yung kuto kapuruan nila. Nagyang kuto asal tao sirang sa sigiran. Abanda sa terima sa panganitan lo kakatiya dunia tumalang ito banda ini pagugas. Na anjir ni kati mga kuto malibut na ayak man naman makatanakiran na mga orang ako mga ulit. Diyan ko pa mga orang-ulan dalagit o mga alakuda. Kullama ladagatan lam tazal alamuha 40 kharifan. Uman makay sa makatuka. Napatapulurag na di kada diyan ko tuwak agaganday o alalian mga pagariya. Diyan ko tuwak mga ulad ro. Aayak at pangalayan ng dalagit o mga ligaunta. Kaanak ilubok. Dalagit o mga ligaunta. Na uman makay sa makatuka na pitupulurag na di kada diyan ko tuwak alalian uman isatiman. Nasang ko tuwak kapalukaan yan sang kuta mga tao na manlabagalawa siran kataman sa ayaki alon sa hadith. Inna zilada jildal kafir 42 jiraan. Wa inna dirtahu mitla uhudin. Wa inna ma bayna mankibayhi kama bayna Makkah wal Madinah. Ayak at pakakapal o mga tao si kunaraka. Napatapulo abudu wa kahista akap pakakapal o kubaliran. Na ayak at makalaang ipaniranan dulagi na palawa utos. Ayak at pakabilang agi ang kaiyawagayran na lagi na pagalitan na Makkah ang Madinah. Subhanallah. Ay kala uto alawas. Nagu ay kadakan orang nagu ay kadakan ulit apakabuto.
Na umanisati man na ulit na pitipulurago na kagugunday o alalyan. Umanisati man aurang na patipulurago na magudamian ng kutwa karangkaw kalipulisyan. Na kanaba sa sati man, kanaba duwag man, kanaba magatas, kanaba sanggibot pagabutun. Kasulus walay matao kung adakan apakabutun ang mga ngubut. Nagiyuti sa mga pagarian ni mga bubayani. Ay maana nakapakalangan tanong sa iba't iba't isang kailam ba ko kawiyag tanong sa ayabo kapakapas tanong na makapasyunot tanong sa tarukok. Saan ulang-ulangan akabay upad ng tanong Arabul Alamin. Adun man ang mga tao siya ko naraka ay mga mababaw ko yan na asik sa naging ut kapagpakitotobinun wallah kapagpakitotonun wallah subhanahu wa ta'ala. Nialisi sa Quran. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. Mataan ato sila nuto ang mga tao aming mangungkit. Na isibubagin sila nating wala sanditar nila ang mga kadat. Ad na mga malungiran noon. Ad na mga bangkalairan noon. Nagod na mga pantaloniran noon. Alam po na mga bugayiran noon. Ano baro uta taman sa giyang kutwa kadat. Ang bubusin ko mga unuran ng kutwa pulikab ko ayak kayaw niya na sobrakan ko tiyong nag-atong baga. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Petulabuto kung mga kubaliran agus sumatatago kung mga pisumbuan nila. Kana baro usa taman walahum maqami'u min hadid. Adam pa na itutumakbakakilan ang mga rumpi. Ang mga putaw ay kapanadiyan natin mo sa putaw sa ikudunia na mapanadagyan ko ta umanisat timansang ko ta mga rumpi. Umaniran mapikir ay kapagawairan sa kagiyang ko ta kapasig sa akhirat. Poon na sangkot pabuko napakandudong sirano natin wallah subhanahu wa ta'ala. Waduku azab al-harik sa tirungkiran. At taamin niyo natin timin niyo agiyang kaya kasiksaan katutong udi na karubro. Nagyang ko to mga tao na sinsagiyang ko to kapagkatulagang ko to mga lawasirat. Na uman isa kauras na makapito pulo makasyan na agiyang ko to lawasirat. Dito ini tafsir sinsagiyang ko to katiru wallah. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Uman matunag sumanga kubaliran ako sumanga sapiran na sampi namin sa salakaw kubalo din sa salakaw sapu. Kaan mati akap sa amayran sa giyang kutuwa. Kalipalis sa giyang kutasik. Na ayaw mo sa nga naman si anak kagadab. Na ayaw sa nga wala na suka pasumbin sa giyang kutuwa asap ay naguyang kutakubalian. Uman makay sa maka Uman isa oras na makapito pulo matunag. So isa oras na naman pulo ka minutos. So sa mo na di pa nagkisa ka minutos na miyatol na gagyan ko tatawa ayak kalayan. Nagibuong ko takubalian na patpulo ang gulo kawesta. Ayakan agyan ko to ang ipanin ng dilagi na palaohod na ay gidayo ay tama na kaya wagyan ko to apoy si ko naraka wallah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarea ang sanwa mga bubayani. Alam ko man ang mga tawro ay apos magkainom mo nagyan ko to agasap. Mga dana. La yadukuna fiha baradan wala sharaba illa haliman wa ghasaqa. Dakat taamiran nun apakadenggo lagu dakinun arar sang kota pelikab oy lagu yang kota mga dana. Yang kota mga dana. Na ayang nialayron sa hadis na sa kaabu ang makatanaw sa dunia. Na dilin mapamarulian so panginginuman ko dunia, nagudilin mapamarulian so panganangkan ko dunia. Sabab sa giyang utak aduyan, nagumamatay sulang-ulangan amano siya pagpakabaw. Na ay pandapat kasang kuta mga to aplikasyon sumot. Taman sa adina apa, paribig amiyang kalala. Si sanaraka aayang aran niya na tinatil khibal. Giyang ko to paribig. Udi na lawasay, nagyuto so pagkatulag ang mga sap. Mga tao aranig niya tayo na ganyan ginagyan ko takapaginom sa pakabar. Tuhin na sila kibad. Ito yung sabab mga babayan mga pagarian. Diyan kaya lang ba sa giyang kaya kawiyag-wiyag tanong. Na kawiyag-wiyag iya pagusarang tanong. Sa kasuat at tanong ko kad ng tanong Rabbul Alamin. Pagupuon tanong masuat na miyatang kad amya kamaradikatan.
Inaupala-pala talod na ipakasagad sa kapatay. Ipo na sa taan na taman sa miyalok. Napala-pala din ipakasagad din sa kapatay. Sa kanaba manusia buga taman ako mga jin. Taman ako mga malaika. Ang panari sa Jibril na pagkataaman wa Allah subhanahu wa ta'ala sa kapatay. Mi alay wa Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sula ulangon abaran yun, napala-pala din pagkatintiman sa kapatay. Mata-mata na tigwala ay tunir kanu sa tarot, subala sa kanu sa isa alawan akiyama. وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Sa dun sa mga tao, ama kaligasi ko naraka, ama kasulod si ko surga lagi ti mga tao amiyak intong. So ay maanay ni naging ti mga tao ay nukasan wala sa kukum ang mga tao amiyak apas. Yung kuta mga tao ay kaya pakataling umanin sa alungan ng mawin, amiya marami kaya naginuli ang sangkot sa naraka. As iniyak at pirande sangkot sa surga. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Daman at tigwal apan tagu kawiyawi po dunya arwar sa matag sa gada kapip ya ginawa po pakalimpang. So kada taon na pulimpangan niya na sa mga alat. So tamo ko na pulimpangan niya so kita mo ko. O ngayon na ayaw mo di ka kalimpang ang mga taon na kalagin nila na sulalan ay nigulis o agama. Dito sabab mga babae mga pagarian niya sa rin sa mga tao ama maragi ka kunarak ama kasulad ko surga. Namiakwa nila biyang kutwadean. Aging kuta surga na ayak alayan erga. Nagibong kutwadiyang ako bitalilun sa lilit. Lamawdi'u sautin fil jannati khairun minad dunya wa ma alayha. Subusudiyang ako bitalilun sa lilit. Siya ko surga na diro na pakabayad sumapapalalam ko dunia na gusto dunia. Sa timang po akal di ko surga na malayarga adi sa dunia. Ayat na rin bagiyan ko to mga paradun. Na ayat na rin bagiyan ko to mga kanter sa isa surga. Ayat na bagiyan ko to mga walay sa isa surga. Gibuang ko to sa timan awalay. Ayangaran yan na krima. Na ayak apuro yan na 70 kamay. Gibuang ko to apmutuin sa krima. Nagyuti mga rolo ni walay. Ililibot kagyan ko to mga kalala at turugan. Yuto iti ano yun wala awa masakin at taibatan fi jannati adi. Mga darpa amadakan. Mga pipi, matatawag sa kuta surga at jannatu adin. Diyan ko pakimaan na magpulo kamay lakapuro yan. Nagitim niya makababababar o mga walay. Ang gibong-gibuan ng kadakalo to ay ililibot lagi ang kuta miya kalala at turugan. Walay ka, bubay ko layang sa pagariya. Si sagiyang kuta surga. Sa timan na kima na ayak kadakala pintuan niya na patanggid. Laha arba'atu alafin abwab. Patanggid mo pintuan niya. Na umalis sa timan sa giyang kuto, kwarto niyan na 70 agiyang kuto, 5 taon niyan. Na sumunod ikaw, na umalis sa timan sa giyang kuto, pintuan niyan, na 70 akantir at tumangkaw. Na umalis sa timan akantir, na 70 adumpas at tumangkaw. Na umalis sa timan adumpas na 70 ulo na antibinun. Na giyang kuto, umalis sa timan adumpas, na adnari pagari, adin kang itatagudara, adarudu pa aka. Apakilay, agiyang kuto, utulan yan sa giyang kuto, lewaw, asa po yan. Sa kataw adarudu pa akapakilay ka sa puso yan, apakakaukaw, na ay apakakaukaw ginagiyang ko to, adin yan, ikipagididan ako kapag kababayan yan na ka. Mga babayan min, nagiyang ko to, matatag, mga baisi sa giyang ko to, aruang ka na pala yung kadnutwa yung maana na bagwataw. Sa kayo mabubaloy, bayalad, sa kayo mabubaloy, apotre mamutri. Penduli sa kagiyang ko to, mga duwaya ang mga midadari. Dito sabab aso mga sahabi na kanaw ba ay awida kaliran nagyakap ang pulo niya sa dunia yakap ako iran sa pususuna paresan kaya awida kaliran ang dumanay karila ikiran wallah asik oreno kapatayran na misampay silang isang kota surga kakagi aron sila na paginataw mga babae sa taman diyang kota surga ka babae kulay nandudo na diyang kuto ang mga pamumulan ka amaga to saragun itara pa sa kuda sang kuto kada yung dungan niya naging pansakta. Diyang kuto at pamumulan ka na taribunga na umalis sa timan sang kuto yan na tabtaku al isnaini wa sab'ina lawla min at-ta'am. 70 agudwa apisusuna na diyang kuto at amin umalis sa timan sang kuto yan. Na ayak aprupo ang kaulang nakalaba ko na pindukoy kabarkad na kita do kagiyang kuto sa pakyan. Na ropo na kau nagiyang kuto yan na kaya sampiyang man sa salakaw aunga. أيما ثمار من ثمار الجنة قطعت إلا عادت مكانها أخرها
Umanisati mana unga. Tisang ko to mga unga pamumulan sa surga arot unun. Napasium diyan sa lagi diyan. Diyan ko to mga unga pamumulan sa surga na di na bon akalbati sa taman. Diyan ko to babay ko ang ko to asap una kayong ka. Napapamakapon sa diyan ko to mga sapakyan sa mga imbuluan ka. Diyan ko to mga raunyan na langon-langon na pisusun ang mga dinis sa mga layarga. Sa taman babay ko sa ayak kada kada masusulot ka imbulawan. Na umanisati man sang kanan akamar ka. Na asratu kawatim. 10 asising. Na umanisati man sang kasising na dito lumito mas sa dunia. Na gusto mapapadala mo. Dia babay ko agi ang kanan akumpung ka. O pamakabaka din mga surga. Na malayarga adi sa dunia. Na andi malayarga ko kumpung ako susising. Umanisati man sang kanan abaro ka na 10 arinti. Na umanisati man arinti na dito nagpakabayad sa dunia. Umanisati man ko aing ka na 10 asingkit. Na umanisati man sang utasingkil ka na dito nagpakabayad sa dunia. So ay manay ni na igila di ka di kuko. Di ka di indala ka. Na di makatutubal ang utamang impulon ka. Na pagkapuunan ang mga uninang. Mga suara. Agitod ni imabubaloy arinaw. Ito di dali lang rakasi sang kota katatago kasagi ang kota surga. Kanabaro ko sa taman nakadun sa mga papalok sa surga. Asisagi ang kaya dapat nakapakataling umawalungan ng kiyama. Nasisiran duguro nga sang koto ang mga paribig. Sa surga pembutuan sa salsabid, zanjabid, mga tasnim, so mga paribig, mga gatas, ako mga paribig at tanong. Na umansira nun makaino, na kauman na nagyang koto, akatyay, tamang koto sa puiran mga bubayan nito. Na andit ni kapakamatano sa surga, na pagkaumang koto mga papano karong marangkap. Jadi silang di mamagidiga, na andit ni kanagang kasagyang koto suwarairan. Na upama kasisikas sa dunia, nakasabapan dito sa upama na ipanganap rakaturok. Kamalunong kasagyang koto kapian yan isang kuwan. Saya din yan dituroon lahi oleh penwallah na miyang kukur ka. Pagkatama ka sa mapesap, apat, mga papanok. Sa kanatigang ko tayo na siya kung madudulong sa kota parin di atas ni. Na inwa kong kadito ni. Nagyang kota din yan, di ka pa magidida. Na din kon mit, pagibara ka din kota mga kornita, mga piano. Na mapikir ka at ibubaan ka, sumadaan na maulog sa kota na nga kamaluluto. Na isda ka, na mapasad ka, sumadaan na lumayog kuman kasiyam piyan. Na tiganan na, bako ka manakibay, kanak mamisda. Na tigaan na, nanan. Pastori sa surga. Subhanallah. Dia ang mga ko sa surga na ay imbugay kira na wala abadan na badan alit na ba niya nakapatay sa taman. Badan alit na ba niya nakapilok? Badan